Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo aming nga sangapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nang sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. Pero ito ti pagkayam nyo ni Manong yon, Nemi Ruiz, kung kablawag itirimbag ng bigat, nembag nga aldaw, nembag nga oras, katakayaming nga sa kapada. Sa tinuman na paset, tilubong tayo nyo ta, good morning, good afternoon, good evening. Yan. Kaya tapadanan nyo pagkayam ti yan, nakapsot internet tayo. Naglungulo ko na ito'y computer. Yan, hangag kuti, hangag trabaho. Mabanog. Nakapsot internet tayo. Pag-share si program at ipapagayam may, please share this program. Share. Kahit siyempre, itakaroon rugyan papagayam ng ibasa at pagkasalitaan ni pagayam to yung Carlo, kanapoluan. Yes, boss! Saguday ng ortisurat. Dear Manong Nemi, idi addan nakam ko Manong Nemi salsaludsud kon kinitatang. No, ayin niya, asin no, ken sa dinut ayan ni nanang ko. Apay nga digiti karowa mi kada tatang da, ada nanang da, ada kapsat da, ada pay lulu, kada ada pay lula da. Apay siyak ket awan ko na. May masalang tisungbat ni tatang Manong Nemi ako nana. Awang kanupay idi tinakam ko. Maladaga kanupay lang idi ta simurot ni nanang idi sa bali nga lalaki. Ang sakit naman. Dadi na kano maanusan tirigat, di ba nagbihag? Tanitatang Manong Nemi, at damat trabaho na. Uwen, at agpakada iti bigat, Manong Nemi, mapan kano ag trabaho. Karibatin hak, iti karubami, Manong Nemi, nga niya nanabikid, kapakakit-kita na kano. Agsingsing petak, sanak aglukloko, sanak apan anawa, tapno sang marigatan, ti mga iwan kanya. Kat no sumangpet iti malem, Manong Nemi, adamat ipasarabo na kanya. Maragragsakan akmad, ada pasarabo na. Hindi manay na yun ang pa, Manong Nemi, tinakam ko kadagbasa akon. Salsarod-sudak yung kuha na Manong Nemi, no anat trabaho na. Agyan ka no Manong Nemi, ti may isang dakkel nga balay. Nga noan niya kano iti baunda. Yes, boss.
kunana ka numitlat takit aramider na. Ken pasaray, no agbakante ti ka driver, isumat iti mang drive, iti bus na, yes boss, no sa dinuman ti kayat ni boss, nga papanan, ket awan di driver na, nitatang no kwa, iti kasukat na ngagmaneho. Walo idin titawen ko manunemi idi tawan klase mi ket intugot nak ni tatang iti trabaho na. Akit takkel nga balay ngagpay sumanong. Ken adda bodega. Nga dayta nga bodega manunemi ket adu kitay agub-obra. Adda kitay agbunag, agilugan, agirwar. Tang? Anong di kijay? Tagilako. Mapanda i-deliver. Kit ape nga saan ka agi-deliver? Ay, samot nga dahil ti trabaho dito yung anak. Ha? Ano nga talaga trabaho yun dito yung road? Driver, no awon driver. Tadamot lisensya. Ken noan nyaman ti baon ni boss, data ni boss ni. Ay, Rodi. Boss. Sino ka doon? Pero nagtungkot ko ti pasalsali. Ay, ni Carlo boss. Anak ko. Kaya pa yawan nagayawan kang kuha na. Ita mo bali tukot mo. Kaya nakanumot nga. Ang aming basa da boss. Iso nga si Murot. Kaya nakanong nga makita ti trabaho. Tabi mo, wadda ka doon mga mangan. Libre ka nito eh. Ngayon masapol ng trabaho kayo. Yes, boss. Akit no, tulungan na ka rin anak mo. At amuna mo siguro tumulong. Agkabot tiroot. Oh, nanataga mo? Carlo, Apo. Boss ko nang. Yes, boss. Carlo, sige. Tabi no, adaman lang, maghanap ko kang ka. Tamangang gadtoy. Pangal daw, ha? Agbiryanda ka ba eh? Tulong nga rin tatang mo. Ha? Ibagam no anat itulong na kang kasi kakarod eh. Yes, boss. Umay ka nanak. Tang, ano ang brata nga rod? Leka schedule itang agabot na tiruot sa dyan. Masapol nga magabot na tiruot sa dyan. Timulo nga karon manong nemi naggabot ti root, iti pan nakahardin manong nemi dayta nga balay. Gusto na katubo brantang? No, masapul nga magabot ti root, madulasan na gito'y puon na giti masetas, gusto karamidag. Ganamin nga baga ni boss, yes boss. Amin nga bilin na, yes boss. Kas mangig mo, na kita bilibili na kita tao nga, obreros na. Yes, boss. Yes na yes. O, nga awan tino. No ko na makita, dosaan na ka, suspension na ka, wano saan na ka nga soldoan. So nga masapol at nga, yes, boss. Manong naming namanugak kanedi nga aldaw, kanedi nga bigat, iso nga, itipiyempot merienda, manong nami nakimeriendak mo ta. Uro yung sa gagay sakam ko mama, manong nami titinapay, nga kapot at da sobra, kinaadok, namin talo ka nakalat ti apay. Ngayon, ang busta na ibus ko na yung soft drinks ko, iminumak pa iti doon nga baso. Sa di pangal daw, manong nami, kaputadok makan, ala, kinaadok tinangan. Ay, Carlo! Ay, yes, boss ko na. Yes, boss. Galing ka mga na. Di mo samot may karo di kanam kay meriendam. Yes, boss. Ana? Yes, boss. May karo ba't lang? Yes, boss. Paspasensyaan nyo na anak ko, boss. Na baka no umay tumanin. Basta da may tulong na. Dakil ti may tulong na, boss. Ay, si kalatak sweldo, ha? Uuwan, boss. Nabilang malibret merienda ken kanin na. Kasta, yes, boss. No, sige ka ron.
Yes, boss. Yes ka lang, yes. Yes, boss. Ano itong paang kaloko? Yes, ala. Sorry, boss. Agkat katawa man nun, Amy. Medyo nervous ni tatang, no, kasta gasjet style na. Idada kami nito balay manong Amy. Tang? Sabi anak. Nauyo nga talaga rin yung busan niya. Oy, diyak pa nabuutan nga nakisarita, tinasya at binubugkaw, minamandar. Busang talaga no kasta. Sa bali nga talaga di babak nang. Sa parang kita na kada tayo nga nakurapay kit. Sila sanda nga tao. Muna saan tayo nga tao. Nga babam lata anak. Ngayon kang kanayong lata nga, kang kanayong kadilatan nga yes boss. Ibagahan mo ko tang. Wala. Noon na tibilin na, itong balam. Orasan ko mga nasyahat. Anak, ako nga tamat sa nga nasyahat nga ibilin na. So nga yes boss latang. Ito nabigat. Gabot taong pa'y klase ho, kat sumurot ka manen. Kahit mo pa'y tumayo sa anin. Kahit ko tang. Abi nga man kayat mo. Kinagmerienda ka mamindo sa adop at makang ko. Adan to tarimnan ta. Tarimnan ta? Tapi di ka tawa. Susuruan ka. Maskin nga, makasusuruan tangan niya. Una, amo matendeg dalos. Dahil trabaho ito nagtibalay. Kayak pa yung tegluto ha. Nasusuruan ka na sapa. Taore o nanang mo. Agbiyak tamat lata. Sa dino kami nga talaga tiyan nanang ko tang. Simurot nga rin sa baling nga lalaki. Dadi na maanusan tirikat. San temot unang nga narikat ha. Mangan tamat, mamitlo ti may sangal daw. Gabutan damat trabaho. Una. No jak ag trabaho, mabisinantan. Matay tan bisin. So ang trabaho ag trabaho ta nga doa. Nabiya lang ang malibre ti kanem ken meriendam. Basta bakasyon manong nemi sumurutak kinitatang. Ti Sabado, huwan daw ang klase. Susuruan na manong nemi kadagiti aramid na ang mga estimar kadagiti masetas ken mula iti panakahardin ti nakalabalay. Ken kastamatan no adda na dael manong nemi. Tarimnan mi. En surunak manong nemi no kasanot agigam ti martilyo, no kasanot amang usari ti kikir, no kasanot aglansa, no kasanot agrukod. Tinulong nga insurunak manong nemi no kasanot iti agpinta. Tadari di gundaway manong nemi nga nagpinta kam nga dua. Pinintahan mi manong nemi iti nasken nga mapintaan, maripaintan. Tang? Saan nyo pa nga napadasan ti napanagtrabaho di ta bodega? Sampay. Ta sa malit ti trabaho. Ito mas pagarigan ta ka sa pulan akto ni boss. Nagtrabaho kinta bodega. Yes, boss ko to Maminano kay mat ngagmaneho ti sa kalawas. Basta na mamitlo. Basta na mamindua. Ano nga tatang no? Agpasada kay ti taxi. Anak, pinatas ko na ito idin. Napimpinas man lang na ito nga trabaho. Ta sigurado. Ta taxi kat ti mo sigurado no kayam di boundary no manot mapasadaam. Sa adoonay taxi. Tricycle. Adoonay tricycle. Napimpinas na ito. Damo manak no babayagag dito kita retiro akton. At ang tumata, benepisyo ang itad ni boss. Retirement fake. Kastamat, iti pinirmak iti kontrata. Ay, bale, company. Bale. Sa damit SSS ko nga, may deduct. As pagarigan lang, di ada maawat ko ng benepisyo ti SSS.
sige. Anak, susurwam di kita ramid ko ha. Ang susurak to ang drive ha. Ito mabali mo drive. Mabayag pa yun. Manong nemi kasta ti trabaho ni tatang. Aking ka manong nemi ngidadda akong ti high school. Yan. Nalalaingak ba't pa rin ngidadda akong ti high school kahit nung kasta nga bakasyon manong nemi asanak ba't ng ngobing ada baro bumarito nung baruak ba't iso nga kinasarita ni tatang ni boss. Abay, Krodi? Boss? Ano kasta nga umay ni Carlo ang trabaho. Ke baro mo dakil mo boss. Sa mo ngobing. Ang kating nga mabaling nga sweldo nyo mo ti per day. No umay ko mati may isang aldaw. Masweldo mo ganito mo na. Yes, Rudy. Hamatan nga yes, boss. Yes, Rudy. Hagamanak, boss. May yan natot man laag no manot sweldo te kas kakwana. Yes, boss. Basta da, boss. Kaya malibre nga merienda ken pangal daw. Ay, Carlo. Ay, yes, boss. Aglalaing ka rin, ha? Yes, boss. Nagayab ti Yermon. Purchira kong boss. Monong tao mo, hindi damom ti umay to. Dak pala di iti elementarya, boss. Napay gaya mo na ya. Boss. Dak siguro girlfriend mo. Ang kurso dadak, boss, gamang ko pinay I love you kong kuha kaskwelaak. Sino? Emma tinagan na, boss. Okay. Lalayag mo da. Kahit ko, no, kasta nga, ano to ko na kon. Awan din tatang mo, kas pagarigan ta, masakit. Sikat ti mga nung iti pag nasken nga trabaho na. Ikasanuro din ti panagbasak, boss. Di, idaw-dawat mo kinitatang mo sa nga sakit. Yung nagsakit, di bakasyon mo, di sikat mong saip kong kuha na. Yes, boss. Sige na din. Ang trabaho kayo. Oh, yes, boss. Lalaingan nyo. Yes, boss. Aging gama nung naimi nga dandan ni idin agraduar ti high school. Ito na minsan manong naimi abakasyon. Sabado. Kasi siyempre dapalaing trabaho ni tatang si Morta keng kuana. May man ang trabaho tang. Pilangan da may tulong ko. Orita manipodidagtab trabaho kang kangkit baka ornong tan. Yung madulat tanak ko. Saan ta kuko ti balay? Agkas-kasera ta. Bayad at kuryente kendanom. Yala, napinto naman ta no makapag-graduar ka niti high school. Yan makakita ka nito tinapimpilas nga trabaho, anak. May bayad to. Basta, ang trabaho aktual tamatang ganda, boss. Yan makapagbasa ka niti high school, tang? Ay, high school? College? Idadawat mo, anak. Ngawan ti daki sa mapasamak ka data. Kari-karigatan kapag basahan ti college. Ikarik, anak. Mga asin na po Diyos. Ngam napasamak manong naimi sa ang kupulos ni namnama, di mi pulos ni namnama ang pasama. Edi tamasakit, ti driver ni boss manong naimi. Ni boss Simon. Rudy! Yes, boss. Panahon pala ni Carlo dito eh. Teso mangitulit trabaho yun. Tay driver anak. Awan na ti driver, masakit. Yes, boss. Sige. Okay, Carlo. Yes, boss. At trabaho ka? Basta magtrabaho. Awan siya kahit patay-patay. Dalawa ka rin? Yes, boss. Alas 3 nga taan manon na imi ti malem. Idag kapagkabaat. Apay nga ta. Diwan manon na imi nang ngagkuti. Slak. Naring ko na pagsasaritaan da manon na imi nga sla. Adadakas ka napasama.
iti bodega. Imasideka. Ay, sir, anawagan ni sir, trabaho dorok lang. Ano, pakaringgoran nyo? Ay, huwag gaya man niya. Nitatang mo ti driver ni boss. Na, disgrasya na ka no. At, anya? Diyos ko. Ano na pasama ka dakwada? Tata? Na disgrasya na nga road. Danang dungpar dilugan da. Kaya daday tang agpatpat sa ospital. Isog dapan datay may sakada kita anak ni boss. So nagdadras ka dapan ti ospital. Inuting ospital tata. Tanakmat kita ini tatanggo. Manong naming bagada. Huwen. Napanakmat nga rin iti ospital manong. Ini ta makitak ni boss manong naming medyo agsagki-sagking lang. Hoy, Carlo! Yes, boss. Apa dakat doon? Diba, dapat nata ka dyan? Tapos trabaho? Boss, ori kisa yun itong sweldo. Nadamag ko nga nadisgra kano ka nitatang ko. Nitatang ko, boss. Ayan na. Madama-damay lang nga sa kaswan. Napakaruan. Tarantadon tumatadya ng aming amam. Boss? Yes. TJ tumat kami nga driver ko ta nagsakit. Kaskasero man kami tamang magmaneho. Mangiramraman. Inuti nga, banatihan na boss. Agdamag ka sa dyan. Parang namin nakasarita ka mismo ti doktor. Doktor, tatanggo. Data sa asikasyon da. Agastan. Datin, isot driver, doktor. Isot driver. Isot ti banda niya, ayan na, ti talaga nga dinong parda, isot ka po na nga, isot na pakaruan. 5 nga paragpag na, tinatokol. Hanya? Diyos ko. Kanti abaga na. Asamsemento. Para ko nakit santon nga makabagmaneho iso na. Pinuurian niya ang klase nga trabaho. Malbalda dun to. Kabukas dyan, napasamak kang kuwan. Niyamot din. Di pagyaman ng baro, kakit si Bibiyag. Saan nga na tayo? Mabaling ka din ka sa sarita, doktor. Madamdamalain. Murahim nga, masikaso na nga na imbag. Mabaling mo ito nakasarita na lakid dita. Agsublin ito tipuot na. Hindi makasarita ko ni tatang manunaymi nagsangsangit ak. Tang Carlo, saan kagsangin ang kastanak? Si Bibiyag pa ilang. Sigon ti doktor kat nakaaraw ka no at kasasadyo. Saan ko ipatanak? Tagasan na maten. Nasamantudan ti abakak. Kanya, natarimanda ni Trocola, pagpag ko. Kung na ti doktor nga, kanto ka nun ka makapagtrabaho. Magdakal ti, magastos ko. Kasi nung nga din, agabali anak. At dapat sang kabasit ngornong ta. Ngayon saan umanay. Kat pangalan ta nga ti na ayon ti magastos ti panagpaagas yo. Sagot ni boss ti kiti pagkurkurangan na. Himbawalin siguro idadak to no. Nagtrabaho kay manen. Baka saan na kayo nga lain. Gabot ka. Ikarigatak to pala nagtrabaho, anak. Ngayon sa anak to man na makapagtrabaho. Adda kamit kakasukat ko.
Nga siya, nga siyak dun di mang trabaho, kada kitinaskan nga trabaho, tanga do ako ma. Wan. Di may sakong nagsweldo. May pagpakasit dun to kinibus nga ingat nga to nanti sweldo. Tapno umanay nga para karata. Nyaman kami na dito nga napasama tang. Uwan nga ron. Sikapay ti pabasolin ni boss. Kasano nga min tinapasama? Siya ti pabasolin na. Ngayon malawag unang isot aking basol. Di ba nag-alis to na? Oren mo kay stop. Di traffic sign. Ibaga na latang diretso. Anya. Nada siya. Nakalusot kami man iti. Umuna kin may kaduwa nga crossing. Nagdiretso kami na taorin na ka-stop. Imti may katlo. No saan nang ibagang idiretso laing. No impalubos na ko mga nag-stopak. Saan kam kumana dugnog pa? So kapasol na. Api kami nga, itong palkay latang amin, uri sa ang mat ngosto. Nung stop, akit stop. Api kami nga, yes boss latang, yes boss kayo. Nairawama ko na. Nga ura anyat ibagbaga na. Ura anyat ibilbilin na. Ura sa ang rumbeng. Yes boss lata. Dahil tamat timadi. Manikbud mat idin tasaanin nga makapagtrabaho pa ni tatang manunay mi agtaltalin edlatan dito'y balayo. Siya kon manunay mi tinang ituloy ti trabaho na baglagi din tayo sursuro na kidi. Saan pa kidin nga hampayin nga naatendaran pa yung manunay mi ni tatang ti graduation ko. Kaso nga gabong aro ti kasdiyan kasasaad na. Agpaot kumapit sa ospital, manunay mi tapos na maagasa nga naimbag, ngam gabuta. Basit mitlaing manong, tintulong ni boss, nga nainayon iturnong mi. Dadadag ka po na no apay nga, pilitan na tahan nga nairuwar, kaya dito'in balay manunay mi nga agpapaungat. Intuloy ko nga ro ti trabaho ni tatang manunay mi mga sikaso at panakaharad din ti balay. Pang tarimaan kadagiti dadael agpinta kadagiti kuskus sapon ada nasken nga may repaint kenuan niya tiba bilin ni boss Simon manunemi ada di gondawe nga sa anak agkuti nga dagos. Hoy bagbonan ka ana gutikan yes boss loko ka di mo lang matultulad ni tatang mo. Ang deta mo tinakadisigra sa inyo, boss. Hala? Hala to ko ram? Deja yes, boss nga ipigbaga ni tatang ko. Nga oresan ko mga rumbeng, dahil po unti nakadisigra sa inyo, boss. Nakaw! Tasek ti aking basol, ti panapasama ka disgrasya. Saan ka di kasya, boss? Kabuta naka-stop. Ibilin nyo latang ituloy ni tatang ko. Yes, boss, magtatanga, yes, boss. Oresan ko mga saan nga, boss. Kasi ti mabasol mga talaga niya. Ano nga ito, kating ka? Mayat ka? No, boss, please, boss. Magkita madlagayam, loko. Saan nga, amin kit yes, no ko na met. No, boss, please, saan ko mga ikikatan. So nga saan ka nang reklamo, nagtrabaho kan? Nalawag? Yes, boss. Aging ganito may isang aldaw manunaming nga panagtrabaho inawagan ni boss. Yes, boss. Tugo ka. Yes, boss. At i-deliver mo, ha?
Ano na ito, boss? Saan ka nagsalsaludsod? No, awan, tiki karba nga mga agsaludsod. No, jak, ibaga agsaludsod ka. Saan ka agsaludsod? Alawag? Yes, boss. Ito, ada na ba kiti para i-deliver? Si kanti mang ituloy. Nalipatan dahil ito ang karton, boss. Hanggang kasalsaludsod. No, jak, ibaga ang saludsod ka. Yes, boss. Nagloko ka na. Kas mabasa mo iti ni isurat iti dayto nga karton nga nagan ken address isut papanam. Iti dayto nga address sa pulem dayto nga tao sa mo ited i-deliver mo. Alam met ti bayad na. Kalpasan na agdadiretso kan nga agawid ditoy ited mo bantan kanyak di kwarta. Dalawag? Yes, boss. Oh, awan ka dito sa lutsudem? Pag pagpletek nga rod nga mapamangi deliver, boss. Sige. Abo na rambay lang. Tanuman o, bayadan to. Nalawag? Yes, boss. Oh, ano ba lang Arturo Ryan? At kutikan. Yes, boss. Nagtungpalag nga rod, manong naimitaan na nga rod kat yes, boss. No, di na saludsuden no, ada kayat ko nga damagan, saan gayong nga balintag damag mo? Manong naimitaan. Ano ko da dyan nga busan niya? Sa bali nga talaga at paglintagan niya. Hindi makadano ako ni tilugar, manong naimi, nga naipan iti karton. Ito sa pulag de tanganagan, Mr. Juan de la Cruz. Ada nagsaludsudak? Sir? Mabing nagsaludsud? Inod doon ni Mr. Juan de la Cruz, sir. Ito yung tainagan ka na ito yung karton. Agdadamo ka? Nga anyo, boss? Nga, sir? Nga gideliver? Nabati da ka no? Handa na lipat ang handa nga naala. So nga siya tibaw ni boss. Among ka din niya i-deliver mo? Saan, sir? Sabi nga, di mo kayat nga mo yan. Sabi nga, di mo sinalusod na i-deliver mo. Bawal tagsaludsod, boss, sir. Di mo kadiyan mo nga fake di kita nga i-deliver mo? Anya? Di mo kadihan mo nga ti boss mo. Kahit agar aramid. Kada kiti fake nga produkto. Nga dapat kiti may ipan nga siya bo. Abos na fake. Daya aramidan da. Nga ijay, iso ti pagipananda, kada iti mabalinda nga iligpit, unop, pandagan, nasa shade siya mo. Ala, hanggo mo data, sir. Sige, butuin. Apay ka di, sir. Sika ka din ni Mr. Juan de la Cruz? Dahil ito bayad na. Ay. Yung bagaklayang, no anat aramidan dyan boss mo. No anat negosyo na. Kas pamanagnek, ibakita ka nga. Ninokta na ti karton manong name. Diyan ka mo no ananda kita. Siyambon sama di kita, sir. Pagdalos sa pulan ta natin ligpid da. Kita na kita mo? Tawas sama.
nakakita tawa sen. Unsa, ngem di ka pa nakakita Cebu. Titawas kasla Cebu. Cebu dito eh. Ala, nakadaldelikado kaya mo. Sige, eksublikan sa niya. Gusto mo na natin bayad mo, sir? Gusto na ito. Ganun ka lang, bata, ubing kapay. Moto mo, nag-17 akto pa lang, sir. Ubing ka unay, kamay balod. Gusto nga nasakti ka. Dito agad pa nang isakit ko kang ka, kapag damo ka lang makita. Nadamong taga-deliver. Nasakti ka. Kumano ka langan ka na dyan nga pagtrabahuan. Tamangan, no, mapasamak ti rate kahit may ramramang ka. Alayin kan. Sa mo ibagbaga. Sa mo ibagbaga kay ni boss mo nga Simon. Ngayon baga kang ganito. Tulungan ka lang. Manong nemi ideyawat kon kinibuhos ti kwarta. Pinala na. Talikodak ko man manong nemi ng gawid na ti abagat. Magwid lang. Ay, boss. Doon sa paimbaga, balin ako na panawan. Saan na ka mapanawan? Lawag ka rin. Uwan, boss. Awang ka dito kayat mo sa lutsugan? O natawangin? Awan, boss. Sige. Mabalin na karo na panawan. Kanungan gaya, Carlo. Boss. Kaya't mo ka din nga mabalbaliwan ti trabaho. Anak, trabaho na ka, boss. Una saan kat nahayon ti trabaho. No, malpas mo ti trabaho dito'y. No, madalusamon ti hardin. Kaya awan tinasken nga dalusam, awan tinasken nga tarimnam, awan tinasken nga pintaam, kaya awan tinasken nga ara-aramidemon. Tama mo, may rinpas mo ti kayat mo nga trabaho, no, kayat mo may rinpas nga dagos sa kani. Ngam tapno lang mayanay mo't may sakal daw, kumit kita ka dagiti trabaho. Kasi trabaho. Ibagam no ka, no, awanin ti trabaho, tekang ka trabaho, de regular nga tandam mo, may sangal daw, itad ko. Kaya no, sa baling ibaon ko kayang ka, sa baling nga sweldo, manayunan. Kayat mo? Ngam ano, may nayon ka nga, do, award, din no, jak saludsod, din no, damagam sa ang kagsalsaludsod. Yes, boss. Kayat mo? Yes, boss. O ita, ano saludsod mo? Ngam anya no kat i-deliver ko. Ay, anya no kat trabaho, boss. Kito na ay, mano, anya pa trabaho kang ka. Boss, saan ko doon nga, kaya ulitin ti ag-deliver. Anya to ko nam? Anya to ko nam? No, kas pagarigan ta, ag-deliver at ti extra nga trabaho. Mangibaga kailan ti sa bali nga trabaho, boss. Saan ang ag-deliver? Sa apay. Ha? Awan, boss. Nakiktuta kiti punggusan nak ni boss ti mo, ma. Ada ka din amom. Ada ka din nga baga kang nga hanga na siya ti deliver mo. Awan, boss. Boss, awan, boss. Api nga rin nagkadkad ka. Sige, boss. Hana ko nagkadkad. O repenisot kang kanayin ng obra kong boss. Kasta! Loko ka. Ha! No di mo kaya't di maikad trabaho. Agtungpal ka. Yes, boss lang katna. Yes, boss, di bagam. Awan ti reklamo. Dalawag. Yes, boss. E di makaawid akong dito balay today tangal daw marunay kinasaritak ni tata. Kumusta kayong tang? Astoy. May kutik-kutik latan ti bagay. Sama ta nga
umutot kaparagpag ko na daduma. Pagkaskasa na lang anak. Mabaling nga magkita at mabaling ko trabahuin. Nga, kayak. Tang, Jakon kaya't pa, di ba nagtrabaho sa Jai? Hanya? Taapay. Sumapulak langit sa baling ang trabaho. Ken, pumano ito ha? Umadayo ito eh. Tapaparanta ko ma. Kinapay nga umadayo ta. Tang, amuyo ka din no, niya talaga ti negosyo ni Boss Simon. Agararamid na ka na kita fake. Fake tila ako da. Ako naman lang nagpepeso. At ako susto man, magkikiram dyan lang anak. Talagang susto. Yung fake. At dala yung produkto nga tultuladan da. Anya pa itang. Tidamag ko akit ko. Ususaran dalang data nga front, pamarang. Ngam ti Muslim nga, idil-deliver dakit. Illegal drugs. Amoy yung matlagayam. Apa yung tutuloy yung nagtrabaho sa Jai. Anak, samot ng illegal trabaho ka. Agdalos, agtarimaan, agpinta. Hamot ng illegal na Jai, trabaho nga mangimaneho kini boss no awan jay driver na. Ore man pa tang. Ore saan ka trabaho jay bodega. Ngam da jay pagserserben nyo illegal ta aramid na. Meron naman kay lata. Hindi kayo mong sawan. Saan ka din nga mo di pa nakabagit tilintay? Panag ko nakadata koneksyon ni Mr. Boss Simon. Kada di polis. Ngam samad nga amin nga polis kat kaduana. Wala. Tang. Agipulong ta kada di polis. Carlo. Okay. Delikado anak. Abi nga delikado. Kasanunod pagkipulong ang mga polis kat kaduana. Anat namnamayom nga mapasamak. Namnamayom ka din arod nga mapandaray din. Kat kadwa naman di nang ibagam, nagpulungan ta. Kada saan na nga kadwa? Amo ta nga arod nung sinuhan na kadwa, kan kadwa na. Ano order kami na tayo? Anak. Tapi mitas lang arod din no. Umadayutan. Gusto ko na. Kasking ka, no itultuloy mo tagtrabaho sa Jai, just in case nga the raid, may ramraman ka. Sige tang, saan ang ordong nagsusubli sa Jai? Ngayon papananta. Umadayo ta. Gumabit lang sa cellphone mo. Abitan, adalud mo, ada pagtawag mo. Ada, pinaludan nak ni Emma. Sunod Emma. Ada kinarduara ti high school. Nga, nagbasbasa ita ata, iso nga ti ada pagbasa na. Da kayang boyfriend mo. Ay, girlfriend mo. Ang ko pa girlfriend ni Emma tang. Ubingag pa eh. Kinubing kami pa eh. Siguro, naintuno talagang nananayan tatawin mi. Baka ibakatun kang kuha na I love you. Dapat di kita agbasbasa di high school. Nga agnonobyo dan. Sigakit di nga nagratuwarin di high school. Tatagmet. Takayat ko mga rutmet. Ang adakas anak. No makatulong. Nung saan nga makatulong, madi no makairubo, makaiawan, madi. Alam, i-dial mo nga rin na ito nga number. Tabarbaring makasalitak ti kasinsing ko.
Ada tinawagan manunemi ni tatang kasinsin na kano. Uncle, Uncle Siano. Sige, irobot mo rin nagdarwatan. Tag night trip ta. Apay ka sila dapat kagad mo? Ang tunga nga agatap da nga siyak tinagipulong nugas pagarigan lang tagagipulong ka kumangaron saan tama nagipulong ken wala nga no saan anak nagpakada ken ni boss siyempre ang tunga agatap so nga ron at ang tunga panagatap na ay awan dan tumatan makadayo dan tumatan. Sige, rubat mo na kita arwati manak. Takasaritak-taking ko nga ito ikapakasarita. Di ba kakapanawan ta. Rubat ko mati na kita arwatak tulungan nakta. Sige, kutingkan. Uwan, boss. Ay, uwan datang. Agsidsidto kirak nga jak maawatan manon na ore dadda kami ni terminal ti bus nga mapaniti probinsya da Uncle Siano. Kaslasan ka makatal na. Sila kami jak namnamahin nga mapasama ka na tatang. Nga niya. Bigla datang nga pumano ta dito. Anak. Napimpindas no. Liklikan na ito nga lugar. Gapata, sigurado nga may sagmagta. Kahit gusto man, nagtultuloy nga yung kagtrabaho sa jay, at pa nakairamrama mo. Asla kanya. Ang muda, nga nagtatrabaho akman. Ang naman kayo man agil-deliver, oray. Imam na wak ni Boss Simon. No sindikato ko membro at lahat sindikato. No da ka ito, uneg ti compound ti may sang hideout. Ore no, saan nga para i-deliver o para lako. Iti trabaho, membro kalata. Tang, nabayag ka din nga amoyo, nga kasat negosyo ni Boss Simon? Saan ko amoy dira mo? Ngayon ti panagpalpaliw ko. Nadugtalak. Budno. Api nga rin saan kayo nagikat. Nabayag ako kumaitan nga na tayo no nagikatak. Ito, anya nga rason ko mga nagikatak. Agatap dalagin di. Nga damo. Kaya nagikatak. Takayot ko mapanagipulong. Saan datang ito nga sa pulen? Posibilidad na nga sa pulen data. Yung misong nga nga matayuta. Mapantat na rigad na pang sa pulang karata. Ada kami manunay mi ti dalan mi ngagpaprobinsya iti tinawagak met ni Emma. Kit mo sawin, Carlo? Saan ka doon makikita? Tapay, nasaan ako nung makikita? Anya ko makingka? Wala, ito eh. Apikas na sa lutsud mo? Siyempre, kahit ko lang sa lutsudin. Laglag pa nga oray data pa lang sa second year high school. Kaya nagbaling nga na siya nga din tungal may sa kanata. Nagbaling na din nga gayam ta. Aming nga may panggap ka na kayo kinitatang mo. Isistoryaan ka niya. Kastabat ka na kami. Kaya't na nga sawen. Awan tilimlimad mo. Awan tilimlimad ko. Open ka. Open na. Kaya't ka puta open ka. Open na. Kaya't nga sawen kasla tay awan ti arwatek kad awan ti arwatem. Naka-open. Loko ka sa bali, mati magbagang.
Kahit ko sa huwen, no agsiningad tirik na tungkal may sa awan tilimliman da. Amin-amin ka di bagana. Huwen, nga madayin limad ko, nga saan ko yung magaking ka. Ano ko manday jay? Tibudpud nung arik na. I love you, Emma. Amok madket, hamumat in limad. Inta lang yung bagak ta I love you Ores mo yung bagat I love you. Amok, mariknak. Tanaskan ka di palang yung bagam. Kadamok met. Amok hindi palang yung patpatag ka. Kitsi ka, di mo ka di amo. Nga di palang ka di patpatag ka met. Matpatibagam ti I love you. Dahil ito nga talaga. At ako makakasya nga singad tunggal may sa kanata. Nusang ka nga love. Gusto ako na, apay nga madayo ka. Makita ka to pa nga ta. Hanggang bali, makapagtinawag taman. Ito makapagturmos kan. Kat siya, makakita ka naman tinampitas sa trabaho. Siyempre, mabalintan to ti, agkita manin. Entun ka, no? Tun makapagturpos ka. Ere sa lutsudan na manon na mi, no apeng amin, ngay madayo kami. Imbaga, manon na mi, kini Emma ti amin. Kani iso pala pa nakaawat na manon na mi, nga, no apeng nga, imadayo kami, uno madayo kami. Kahit kinanungan na reta manon nemi nga iadayo mi. Tapno adayo nga may ramraman kami nga gama. Nakadanon kam nga roden manon nemi irisidong ti pamilya ni Uncle Shiano. Kahit sira nagsagda manon nemi nga nang welcome ka na kami. Asing, lagi dito may bagan to at napasama kang ka, ado matigit na lagad dito nga trabaho. Ikapot na nagsublihan dito probinsya, nga dinatulungan nga agmula. Hamat nga narigat nga trabaho at agmula. Nga muro na kapiksa ito, ti panagmula ti bawang, dito yung lugar may. Alakit, susuruan na lagi di kasin. Agad no matsyambaan, ti presyon ta bawang, agad dakil tungot ti parakang ka. Nagyaman na. Kaya nga rod Carlo. Kasi ka, Carlo, at kahit mga trabaho, tumulong ako manangkel. Yan ada mas bagay nga trabaho. No, kahit mo akit, isarag ka nga ahente. Ahente? Ahente? Pahinante ko nakuma. Uy, agkarkarga ka na produkto dito amyanan nga ipaabagadan na. Kaya Diyos awan, Uncle, makasubliak man lang Diyos syudad. Makasubli ka. Maminsan iti makalawas. Siyay. Agkarga kayo, karpasan na, agbiyahe kayo. Makadanon tayo sa dyan, agkarga kayo man sa dyan, ay ibaklod siyo. Sa akin man nag-travelan. So makalawas yun di dalan. No, adamay sangal daw yun dyan syudad. Sa akin ito man nagsubli. Kasi kahit. Kasi no, samo kahit sa trabaho. Yan sigurado na dyan, kapot insigida nga, damat sweldo. Makalawas, ada sweldo mo. Ngayon pa nagmula, sa akin dumalang makakwarta na, no, agapit ka. Sige, Rodangkel, kinagyaman kami. Nagyaman kami kinitatang. Adan makalawas mi manon nemi dito probinsya dito may sa malam nga imawag manen ni Emma kami. Hello Emma. Kumusta? Nadamag mon? Tiyan niya. Di ka bubuhat TV? Radyo Okay naman, radyo. Radyo dito probinsya Ay wala hanggang makadahanon ti radyo dito syudad. Tapay ni Mr. Simon de Vera. Tawawagan nyo ti yes boss.
Abay, naipisukin iti pagbaludan. Diyos ko, kanagraman di kiti kakaluwana. Awan tinakalipas kadakwada. Si babalod da amin. Kat madaka ko man sa jay, nairaman ka kumamit sa babalod ita. Kat nabitas unay tinaramid yung kinitatag mo. Unang santo nga tanga, da kami atapin da, nagpulo. Saan? No, kung mainsigid nga da raid, ito makapanaw kayo. So, ang makalawas mo tinapalabas. So, kung iti damag akit nabayagan nga manmanan da, maaramid surveillance. Nabayag ka nun, nga mga alad at ebidensya. Baka adda kayo pala hindi kinitatag mo, amudan nga, illegal teraramidan ni Mr. Simon. Nailisa ka mga rodin kinitatag mo, hasta. Wala. Imbaglagi din tanalpasin ti panag araramidin ni tatang mo nga yes boss, yes boss, yes boss. Orisi ka. Diba? Si kamat akin ng istorya nga yes boss, yes boss, yes boss. Hanggang mabaling nga no boss. Hanggang mabaling nga makapagkedked, di ba? Awang pati kalindagam nga agsaludsud, di ba? No, di na saludsudin, no, da saludsud mo. Huwag nga ron. Dahil ito klase ni Boss Simon. Diba? Nga nagpatinggan. Kaya naipanggap, gaputan na may panggap ti droga, illegal drugs, handa mapiyansaan. Nakakaasi pa ti pamilya na kiti obreros da. Kaya nagyaman ka, Carlo. Nagyaman kayo kinitatang mo. Tana iliklik kayo. Maragsakan mo ni tatang di maamuan na manong. Katkasla ad-adda nga nakaunga rin isuna. Uwang nga ro din tanas ka nang nakabuteng ta anak. Adakad nga nas ka nang nakabuteng tatang. Kinapudno na. Adalat talaga di kong dawin nga bubuteng nga. Na siyempre, adalat tamat panagatap ta karatak. Nga may data, natiliwan ni Mr. Simon, ni Boss Simon, at saan nga makapagpiyansa. Awan na tinas ka nakabuteng ta. Nadaywan tan tipigkan, kan posible pa kay sagbakan datang, at datan dito yung probinsya, at syempre, even sa trabaho ta, no, agapit kayo itong kina Uncle Siano, at tinalawang minulaan nyo tibawang, kadakil to tiba paglakon nyo, gulpen to ang kwarta ti panagabagi ka na. Agsibot ako na, iperde na. Sanod tatakdakil to magadan siya na, ikan naktupay. Dumteng ti pa naglulukat ti klase manunemi, kalikahagom ni tatang ko ti pa nagbasa. Kat siyempre, kabuta kayat ko kadubingak pa'y duwang atawen manunemi nga nagistambayak nga jak nagbasa. Nagbasa ako. Kinawara da klasak manunemi no kasta nga kasapulan dak. Mapanag tumulong ngagkarga kat iranada met manunemi nga bakasyon ngagbiyahe. Kat nagbiyahe kami manunemi kat makadanong kami dito syudad tawagak tumaten ni Emma kat nagsinarak kami. I love you, Emma. I love you more. May sapay nga tawen. Agratuarak ton. Sakto mati nagtrabaho. Urayan ka mat na makapagturpos. Kaya din doon makapagturpos ka. Kaya damat ng trabaho. Damat ng trabaho ka. Kaya kung sawen, nga na dyan iturpos mo kat isuntot itrabaho. Planuan na ito mating malagkalay sa atin. Kaya ko, sa dyan probinsya at pagkalay sa atin. Iwan natin sikat lalaki, di sikat batungpal. Kayat ko, sa dyan ka probinsya, itayan mi. Adamat syudad sa dyan, kabisera, ti probinsya mi, syudad med. Idya ka ng trabaho. Dyan dahil tumat ng trabaho. Tapos niligasta, saan talaga na tayo? Sige,
Mabaling ka din nga. Saan talaga bastag dinner? Sa papananda ka ron? Mabaling ka din itan? Mawatak tikit mo sa wan, Carlo. No way. Saan nga yes, boss? No, boss. Okay nga ron, boss. No, ako di mo kahit yes, boss. Di. No, boss. Sa amin lang na aramid manong name it, at dati panunod ko, idi taman makapagkalay sa kamin kani Emma. Manong name it, nakalalisto, nga nagtulid ti Rued dati panawen, nakapagturpusan manong name ni Emma, kadadan trabaho na katas nagtulagan mi, dito kabisera ti probinsya mi manong name it, nakasapulan ni trabaho na. Kat kalpasan ti duwang atawen, naggraduarak maten, nagtrabaho kat kalpasan ti may isang atawen, nagkalaysa kami. Idi agdama manong name dito'y kami Ilocos nga agnaed ka nagtrabaho. Adan kamukbukodan mi nga balay, manong name, siyempre kadwami ni Tatang. Ni Tatang, manong name, kinatulungan mi nga naggastos, iti panakiparakder ti balay. Babaeng ka na iti ornong na, manong name, iti panagmulmula, kan dadumapay, na panagtinulong da Uncle Siano kini Tatang nga nanggamulo iti taltalon. Doa, nagiti insagot ni Apo Diyos manon naming nga bunga tayo na yat Mika ni Emma. The junior, kan kastamit tayo kini Kyle. Nabig sapay ni Tatang manon naming, tanawan trabaho ni titaltalon, kitisot mga ayawan ka nagiti duwa po. Manon naming, nabayagan nga naadaywan mitirikat, nabayagan nga naadaywan mitipegat. Kami nga kaslaidi, manong naming agal alanganin, nga mita, napadasimot lang ti kunada nga, nanamay, nasa 511. Ada nakasagana, nga kautan mi, pa in case of emergency, ken talaga, nga nakananama, iti panangtad minto tinaranyag masagbayan, dagiti tuwang anak mi. Kaya nagpinatag kami, kina Emma, naragsak kami. Dito nga rod, manong naming ti pakabuklan, ti pakasalitaan, ti biyag ko, ti biyag mi, ket sabi ko matan damot na ibati mi nga adal liliwagan pagsarmingan tibihag kadagiti padami nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program anong and God bless. Tuoy nga dagyaman nga paghayam mo, Carlo. Thank you, Carlo. Iting ka pa nagsurat. Thank you. Iti panakaliklik yu iti pagad. Iting ka pa nakaisagmak ken nasa linunuanan ti biyagyo. Saan na makuna nga marigrigan. Salamat po, and advance Merry Christmas kada kayo, and thank you. Kadagiti ng TED, iti pamasko kada kami, nangruna kadagiti ng TED, iti pamasko kada kami ng senior citizen, nga nagbaligyan, ti programa may idi Sabado. Salamat po, mabuhay tayong lahat, mabuhay.